Magandang hapon pala. Magandang hapon, UAE, at magandang hapon sa ating mga kaibigan dito sa UAE. Maraming salamat sa inyo. Paki-like naman ang aking live. At huwag kalimutan i-subscribe ang aking channel sa hindi pa naka-subscribe. Shoutout sa ating mga subscribers. Team Suino, Miguel Love shoutout. At sa ating mga friendship, shoutout sa inyo. Shoutout kay Alma. Shoutout kay Hanuda. I-share muna natin ang ating video dito sa ating, saan ba natin i-share? Dito na lang. Share natin. So, ayan na nga. Dito muna tayo magtambay sa may sunset, pampagood vibes at pamparelax ng mind dahil medyo masama ang loob. Medyo masama ang loob natin. Hanggat kaya natin, kakayanin. So, yun na nga guys. Shout out sa inyo. Shout out. Hello. 1 million people. 1 million people. 0 million people in the world. 0 million. Ayun. Wala pa tayong viewers, guys. Hindi kasi alam na nagla-live tayo ngayon. So, dito tayo, no? Kasi gusto ko lang maglabas ng hinanakit. Hinanakit sa ano nga bang hinanakit sa buhay? Hindi, gusto ko lang magbigay ng payo para sa ating mga kababayan, sa ating mga kapwa OFW dito sa Middle East na nagtatrabaho. Pagbutihin natin ang ating mga trabaho para maganda ang outcome. Gusto ko palang ipaalam na kung sino ang gustong sumama sa akin sa Sabado, maggawain tayo kay Yahweh El Shaddai. Ayun. So, sama kayo sa akin, maggawain. Kung wala naman kayong ginagawa dyan, maggawain tayo para gumaan-gaan ang inyong pakiramdam. Kung mabigat ang pakiramdam nyo, sama kayo sa akin at pag labas natin ay okay na kayo. Totoo yan guys. Kaya sa gustong sumama sa akin sa Sabado, maggawain tayo. Alright? Hello? Nasaan kaya yung mga people? Nasaan kaya ang mga people sa sa UAE? Kaway-kaway naman dyan sa mga people dito sa UAE. Yes, kaway-kaway. Kaway-kaway tayo. Ayun. Meron din. Sis Daday Vlogs. Sister, kumusta? Maraming salamat sa patamsak-tamsak. Mega love shoutout sis. Kumusta po? Asan ka ngayon?
Salamat 2 million people. Kanina pa ako naghihintay ng makakausap para akong timang dito. Dito lang tayo sa may sasakyan. Ano, ayos naman ako sis, pero ano, parang hindi ayos. Alam mo yon na para bang, pero okay lang, at least tahimik ang mundo. Anhin natin ang maraming kaibigan kung hindi naman tunay ang pagpapakita sa iyo, 'di ba? Bakit parang di ayos? Eh kasi, oh, sista. Ay, naku, naging emotional na ako, may kausap na ako. Aray ko. Ay, naku. Ano lang, bakit hindi ayos? Ayos na, kasi ano, syempre, gusto natin hanggat kaya natin, ano, um, wala tayong iniisip na parang feeling kasi ng iba na naagrabyado sila. Yung ganun ba? Kaya, hayaan ko na lang sila. Kung ayaw nila sa akin, ayaw ko din sa kanila. Di ba? Alam nga naman, ipilit natin ang sarili sa kanila. Di ba? Kung ayaw naman nila sa atin. Kung iba naman yung paniniwala nila sa atin. Yun, ganun lang. Kaya, ang sabi ko, mas mabuti na yung kaunti lang yung kaibigan, at least tunay. Hindi katulad na marami kang kaibigan pero yung iba naman ay mga fake. Ayun, 'di ba? Yung ganun. Parang may pinagdaanan ka ngayon. Hindi naman gaano kalalim. Konti lang. Ganun talaga ako, sis. Mababaw ang aking luha, mababaw. Ayun, ikaw po, sis, kumusta ka dyan? Hindi ka yata busy ah. Anong oras dyan sa inyo? Medyo mababa ang aking WH kaya gusto ko lang din magdagdag. Bumaba, as in mababa. Okay lang, busy. Ano oras dyan? Kauwi ko lang galing sa work. Buti naman natapos ka na sa work. Ako ito pa. Mamaya pa ako makakauwi mga 7:30. Ayun, 7:30. Alas 3 ng hapon? Alas 3 ng hapon? Dito alas 6 ng hapon. Ano yun? Sinasabi nyo screencast. Paano yun? Paano gawin yun, sis? Bumaba as in 2,000 na lang. Minsan naging 1,2 yung WH. Tapos nag-upload na lang ako ng short video. Ayun, medyo tumaas. Kaso kailangan mo talagang mag-upload para tuloy-tuloy yung yung WH. Turuan mo nga ako sis, paano ba yung screencast? Paano gawin yun?
Tumataas bang WH? Yung video short, pabalik-balik. Tapos, sino manunood? Sino manunood ng video na short? I-play mo ng ng ibang account? Minsan nga, sinasabi ko sa anak ko, i-play mo naman yung video ko. Oo. Minsan sinasabi ko, i-click mo naman yung video ko. Yung ganun ba? Kiniklik yung ads para naman kahit papaano madagdagan yung ating ating dolyares. Tumaas ang WH ko kung mag-viral at may nag-subscribe din. Oo. Ganun din pagka mag 500 yung views ng short video ko, ayun, tumataas konti. So, nag-upload ulit ako ng short. Tapos naka 500. Apat yata yun na nagsunod-sunod 500 views. So, naging okay na siya. Naging 4,000 WH. Ngayon, nag-upload ako ng short. Hindi naman umabot ng 100. Tapos, ayun, bumaba. Tapos nag-upload ulit ako. Hindi rin umabot ng 100. Ayun, bumaba na hanggang sa nag-18. Tapos, nag-premiere ako nung Lunes, kahapon. Ayun, nakabawi. Naging 2,000. Ang hirap. Kailangan magkaroon din ako ng isa pang cellphone para pag bakante ako, ipi-play ko yung video ko. Wala na. Nag-screencast ako ngayon. Maraming nanonood. Screencast. Paano gawin yung screencast? Parang nakita ko yun kanina nung nung nag-fill up mag-live. Marami din nanonood. Ay, ganun. I-check ko nga yun. Paano ba yung screencast gawin? Short video lang. Ilang minutes. Ayan, wala na yung sunset. Natunaw na. Ay, natunaw. Lumubog na yung sun. Lumubog na. Ayun. Kahit pa nag-live din. 13 minutes yata yun. Yung live ko. Nung nakaraan. Mabuti na lang naalala ko. May data pa ako. Kaya ayun. Nag-live ako ng 13 minutes. Ito din, 13 minutes lang. Pero andyan ka naman, salamat sa suporta. Hanapin mo sa YT, makita mo kung paano Sige, hanapin ko yun mamaya sa bahay pag ako uwi. Kasi data lang ako ngayon Pandagdag lang ito ng aking views. Ako mamaya. Manood ako ng video mo mamaya. Para makadagdag. Pwede mo yan pabayaan. Yung screencast. Hahayaan lang na nakaganon. Sige. Titingnan ko yan mamaya. Nakadata ako Tsaka, inaantay ko yung premiere matapos. Kasi, magpapasa ako ng proofs. Gusto mong sumali sa premiere? Team Suino. Gusto mo, sis? Sali ka sa Team Suino namin. Weekly. Every Monday to Friday. Yung support natin. Nasa sayo. Kung gusto mo 2 times ka mag-premiere, pwede naman. Pero, tapos, pag mag-premiere ka, kunwari, nag-premiere ka ngayon, 13 minutes, lahat ng nag-comment sa'yo sa video mo na premiere, gagawaan mo siya ng playlist, tapos
yun ba yung parang sukli sa'yo? Sukli mo. Yun. Sa Team Suino, matagal na ako doon kaya hindi ako umaano. Pero kahit papano, kahit busy tayo sa work, nakasalang lang playlist ko. Pagkadating ng alas 6:15 dito sa UAE, mag-SS na ako, tas ipasa ko na yung proofs. Everyday, di ko yan kaya. Pwede mo, kung meron kang extra gadget dyan. Alam ko naman marami kang gadget. Isa lang mo lang yung playlist. Start ng 3 p.m. Tapos, mag-end yan ng alas 6:15. Basta yung dulo na video, minsan, hindi yan umaabot ng 13 minutes. Mabilis lang. Ilang oras lang naman. Sasalang mo lang. Basta everyday mag-send ka ng proof na nag-play ka ng playlist. Tapos, pag nag-premiere ka, susuklian ka din nila. Para mag-ano din sila sa'yo, susuportahan ka din sa premiere. Ano lang, konti lang, 29 video lang. Hindi madami. Kayang-kaya mo yan kasi 29 videos lang. Pag Friday naman, 13 videos lang kasi nag-start ang premiere ng alas 2 ng hapon. Tapos matapos ng alas 5 ng hapon, PH time. Saglit lang. Pag yung normal naman na araw, Lunes, mag-start ng alas 3 ng hapon, matatapos ng alas 10, 15, ganun. Minsan alas 10:05, ganun, kasi hindi na umaabot ng 13 minutes yung last na video. Ayos lang yun. Tapos, magsusukli ka. Pwede naman magpasa ka ng sukli mo ng Sabado, Linggo, ganun ba? Dati nahirapan ako. Ikaso nga, may laptop naman ako. Nakasalang lang doon yung video, yung playlist, nakasalang lang. Tapos check ko na lang kung huminto o hindi. Sige na, sisi, uubos na daw ang data ko. Wala na. So, mag-stop na ako ng aking live. Maraming salamat sa support today. Mamaya ako babawi sa iyo. Salamat. Thank you so much. Bye-bye, 1 million people. Salamat sa support. Paano ba ito i-end? Ayan.